Del, ayusin mo yan, Del. Naka-video ka. Ayusin mo yan, Del. Pa, ano pa ginawa sa loob ng truck? Kaharang. Ayun na. Ayun o. Nahanap ka na, Pinoy. Alo? Magpapadiesel ako ng ubeta ko eh. Naubeta lang ako. Hindi ba pwedeng putulin para hindi na istorbo? Hindi na mahirap putulin yun. Ibabalik ko rin mamaya. O sige sir. Oo nga eh. Ang bigat-bigat kasi nun eh. Okay. 210. Eh, okay, sige, mamaya na lang. Okay. Tuturuan ka. Eh, dapat discarding ng driver. Lalim ba? Ano yun? Kailangan daw i-edit ko. Yan, Del, tiro Del. Yan. Nagbuhok mo pina. Pwede yung taxi driver. Nagbuhok mo pina. Tira. Balikuin mo pa. Pwede na. Yeah. Nalaman naman kung makalabog naman yung ano dito eh. Asus. Ay, baba. Ay, baba. Ay, baba. Isa na yun Oops. Alas. Tapos na lahat yun? Okay pala.